Good afternoon. Today, we're here at Chimer's Farm in Lambunaw, Iloilo. Exactly 5 p.m. Mas maganda po kasi na hindi masyadong mainit, umaga or hapon. Diyan po ang mga screenshots ko ng contact numbers at ang mga payments, rates or payments. Yan, nandyan na po. Maganda po ang lugar. Sulit po siya. We came from one of the barangays in Lambunaw. Naka-birthday kami. Sinama kami ni sister-in-law sa kanyang kaibigan at sa family ng kanyang kaibigan. Kaya we decided na gumala na din sa newly opened na Chimer's Farm and Resort. Kasi dito lang siya matatagpuan sa bayan ng Lambunaw. Maraming thank you sa aming sister-in-law sa paggala sa amin. Turn left going to Kalinog Way kasi ang right side ay going to Iloilo. No picture of the way papasok ng Chimer's. Basta ito po siya. Pauwi na namin to na. Approaching the farm. Jaran! Here we are! Matahom nga lugar. Entrance fee is 50 pesos for adults, 30 for the kids. Pero kay makaon lang kami, 10 pesos lang ang entrance fee. Okay, let's enjoy the sceneries, the whole place. Doon din silang fire range, shooting. Fish pan, pwede ka pa muni, 240 ang kilo sang tilapia. Inside the restaurant. Ito ang in-order namin dahil busog pa naman para lang matikman. At salamat, sister-in-law. 240 ang 3 cheese. Sulit naman siya. Ito ang ganda ng swimming pool. Ganda ng lugar. Ang entrance fee sa swimming ay 80. Friendly staffs at ang may-ari. At sa taas po ito. Enjoying the view sa tuktok. Okay, only shots muna tayo. Picture kasi magdidilim na eh. 5 o'clock na kasi nakarating dito. Ito, sulit ang ganitong oras kasi hindi mainit. At maganda. Umaga at hapon. Babalik dito ang mga bagets. Babalik sila sister-in-law para makapag-swimming ang mga bata. Wala kasing pampaligo. Si Bicolana at si Caviteña, yan. Enjoy lang. Going home na po. Thank you for dropping by. Keep safe, everyone.